Boss Peng, shoutout sa'yo. Ay, Shoutout. siya ba sa ano? Ay, binabag na tayo, Boss Dando. Oo. Kaya marami tayong mga mamimili ngayong araw ng linggo. Kailan natin ano, magkano tayo? Oo, kailangan natin yan. Sa mga prutas po tayo dito, ang ating green seedless ay 100 pesos na kalahating kilo. 200 pesos na per kilo. Dito naman po sa mga grapes na seedless ay 70 pesos na kalahating kilo. 140 ang per kilo, no? Magkano ng per kilo mo ngayon ng cream dory sa ulo? 100 pesos ang kilo. Ayun, 100 pesos na kilo, no? B1, B2, shout out! Shout out! Shout out po, shout out! Talagang masiyahin ng ating kaibigan si B1, B2, shout out! Magkano per kilo? Ano kilo? 330. Magkano? At 330. Malaki yan. Yan po yung mga malalaking hipon, no? Ayun, 320 binibigay po dito. Na pa rin po mga latag, no? Magkano per kilo, Lodi? 150 lang po. 150 dito sa per kilo ng kanyang yellowfin tuna, oh. Yan po ay 100 pesos na bangus pandaing. Tumpukan po ang bentahan po nila dito at 80 pesos na kilo. Alright, dito naman po ay ang chabeta po natin ay 160 na per kilo. Hello po, good morning, shout out po. Dito po ay 110 na per kilo ng kanyang mga tilapyang Batangas, no? 100 pesos sa mga per kilo. Gulyasan po natin dito ay 130 na per kilo. O, yellowfin tuna. Yan, huli ng lancha yan. Yan yung mga binibenta niya dito na yellowfin tuna. No, sa halagang 150 na per kilo. So, yan po yung laman na kanyang hinihiwa. Magkano rito per kilo? 120 na lang. 120 sa salmon. Dito sa maliliit mong kulyasan, magkano? 110. Bukod sa total mo, 120 lang. Ayun, no? 120 Dito ay 110 pesos na per kilo. Ayan po yung kanilang mga latag. Sa salmon Japayuki, 140, 130. 130. Binibigay po nila yung salmon Japayuki. Ayan. Yan po yung mga tilapia natin na tumpukan sa halagang 100 pesos na tumpok. Bangus po natin dito ay 100 pesos na tumpok, no? Tapos ang sariwang mga pagi, 180 at 150. Ayan. 180 na per kilo, no? Mga alimasag din po dito na mga mabibili, no? Magkano per kilo ng alimasag? Alimasa, 180. 180 na per kilo ng alimasag, oh. Pula po 220 na per kilo. Ito mga isda na ito, laki, no? Kano kilo? Ito, 220 rin. Magkakasama na siya, 220 ang mga per kilo. Oo, tama. Adobo sa gata. Pwedeng-pwede yan. Napakasarap niyan. Ayun. Pampainit sa mga katawan na nanlalamig. Yan ang isdang kanlay. Ang ganda ng laman, no? Sabi niya sigang. Oo, sinigang. O kaya sinigang sa miso. Di ba dami mo ng pan? Ay, yan sa malamig na panahon, yung mga ganyang klasik isda na malalaki. Kapag sinigang mo, di ba? Labis. Pagkatapos mo lumangoy sa ba, umigop ka ng sabaw. Higop ng sabaw talaga ang aabutin. Good morning po sa ating pong lahat at sa Luzon, Visayas at Mindanao. So, nandito po tayo ngayon sa Malabon Fish Market upang mag-update ng mga panibagong presyo ng kanilang mga latagan. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So, tara! Let's go! Mangga po natin dito ay 40 ang kalahating kilo.
80 pesos na per kilo ng kanyang mga mangga, at dito naman po ay 60 po ang kalahating kilo, 120 na per kilo. So sa mga oras na to, ang ating mga kababayan po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market ay dagsa at namimili ng kanilang mga iuulam ngayong araw po ng linggo. So ganyang karami po ang ating mga kababayan, no? So ikutin natin itong bayan po ng Malabon Fish Market upang makapag-update ng mga panibagong presyo. Dito naman po ang mga tumpukan natin dito ay 100 pesos na mga nakaplato, at ang kilo po ng ating mga galunggong ay 160. So ang ating mga tilapyang Batangas sa halagang 100 pesos na per kilo. So shout out sa iyo, Lodi. Good morning, boss. Good morning, good morning. So shout out sa mga customer ni Lodi dito sa Malabon Fish Market. Hello po, good morning po. Dito tayo sa mga presyohan ng mga yellowfin tuna at mga hipon. Nasali mo na ba ito, ga? Dito mo na to. So, yan po yung mga latag po nila dito sa Malabon Fish Market, no? Ang kilo po ng ating mga hipon dito ay 330 na per kilo. 70 pesos, 170 na per kilo ng pusit lumot. So, hindi magkaumayaw ang ating mga kababayan po dito sa pamimili o pamimili ng kanilang mga iuulam sa pamamahay. Ang kilo ng ating mga yellowfin tuna dito sa halagang 117 na per kilo. Hindi tayo masyado makalapit gawa ng ang mga customer po ay namimili at namimili ng kanilang mga iuulam. 170 yan, yung pinto na quality. Tapos sa mga per piraso po ng kanilang mga bangus dagupan po dito ay 130 na isang piraso. So lapitan natin ang kanilang mga latag na bangus dagupan. Dito ay 50 pesos na isang piraso at 40 pesos na isang pirasong bangus dagupan. Yan po yung mga latag po nila na bangus dagupan sa halagang 120 na isang piraso. Boss Beng, shoutout sa iyo. Ay, Shoutout. siya ba sa ano? Ay, binabag na tayo, boss Dando. Oo. Kaya marami tayong mga mamimili ngayong araw ng linggo. Kailan natin ano, magkano po kayo? Oo, kailangan natin yan. Doon po sa may bandang dulo ay 60 pesos na isang piraso ng kanyang 50 bangus. dyan, 50. So, shout out. Hindi na may 40 Shout out. Alright. Lakad tayo at mag-alam-alam pa rin tayo ng kanilang mga presyo ng gulay, prutas at mga laman dagat po dito sa Malabon Fish Market. 70 na lang, boss. Wala na akong 80. 70 na lang, pwede nyo kayo pumili. Ang ating pong per kilo ng tahong po dito ay 80 pesos. 80 na lang, wala nang 100. Yan na 100 yan. Yun, no? Kanina 100 pesos, ngayon ay 80 pesos na lang po ang kanilang mga tahong. At ang ating talaba ay 100 pesos na kada takan. Mag-imbak na kayo kay Balbagyo. Tapos ang ating pompano po dito ay 350 na per kilo. Dodi, magkano ang ano mo? Bangus dagupan? 140? Bago niya 140 na ako. Eto ngayon, magkano to? 120 lang. Oo. Yan po yung mga per piraso ng kanilang mga bangus dagupan, no? Tapos mga backbone po, ito po ay manok na calf na malalaki, no? 100 pesos po na kada balot. Backbone ang natira po na paninda po dito na manok. So mga presyo ng ating mga gulay, ang ating pong mga sitaw po dito ay 30 pesos na
kada tali at ang ating mga kalamansi ay 10 pesos. Kamatis po ay 20 pesos. Yan po yung mga presyo ng kanilang mga gulay. Murang-mura na kayo, punta na kayo dito sa bayan. Pangmasala yung presyo dito. Okay, salamat po. Thank you. Alright, dito po ay may mga yellow pintuna na mga latag na sariwang-sariwa. No? Shoutout sa'yo, Lodi! Shoutout, Lodi! Ang pagbabalik! Yun, araw-araw nilang bumabalik. Oo, sana all. Magkano yellow pin? 180 kilo. Yun, 180 ang kilo naman po dito ng yellow pin tuna, no? Yung dalawang piraso dito ay 1 kilo na, no? Boss, yellow pin po. 180 na per kilo. Sa mga prutas po tayo dito, ang ating green seedless ay 100 pesos na kalahating kilo. Boss, 180 po kilo, boss. 200 pesos na per kilo. Dito naman po sa mga grapes na seedless ay 70 pesos na kalahating kilo. 140 ang per kilo, no? Mangga po natin dito ay 70, 140 po ang per kilo. Tapos may mga tumpukan po tayo dito sa halagang 50 pesos na mga mansanas, lemon at ang ating mga melon ay 90 pesos na isang piraso. Yung tayo, may puno niyan, madam. Kasi kung bakit nakain yan, may ngiti ka na yan. Mapapangiti ka na. Ayaw pang sagutin. Please, pick na yun ah. Sa kanya yung magbayad. Yan po yung mga alimango, no, na mga saktuhan ang mga laki. Tapos may hito, no? Talimusak. Grim Dory na ulo na lang po ang natira. Wala kayong paninda ngayon? Tapos na maaga nagkaubusan. Grim Dory niya ito, ulo. Masarap isigang sa miso. So, sa shoutout tayo ulit. Yun. Magkaya ng per kilo mo ngayon ng cream dory sa ulo? 100 pesos ang kilo. Ayun, 100 pesos na kilo, no? Ng kanyang mga cream dory. Tapos ang ating per kilo naman ng mga tahong ay 80 pesos na per kilo. So, shoutout po. Shoutout sa mga apo ko. Ayan, shoutout sa mga apo. Oh, sila boss. Magiging kayo. Ulitin natin uli. Ayun! Nasasalamatan ko lang din mga sampag. Sa bayan ng Nabotang. Ayun. Nanay, baka mga kulong ng bayan na. Ayun, shoutout po ha. Mga nanay, shoutout po. Kayong dalawa. Okay, kayong dalawa. Mas maganda ka kayo. Yakap ka, yakap ka. B1, B2, shoutout. Sa mga tao sa mga kumaking ko. Shoutout. Shoutout po, shoutout. Talagang masiyahin ng ating kaibigan si B1, B2. Shoutout. Magkano per kilo? Ano kilo? 330. Magkano? 330. Malaki yan. Yan po yung mga malalaking hipon. No? Ayun, 320 binibigay po dito. 320 po na per kilo ng hipon. Yan po ay 320 na per kilo ng kanyang mga bentahan po ng hipon dito sa Malabon Fish Market. Sorry. Dito ay may mga yellow pintuna pa rin po mga latag, no? Magkano per kilo, Lodi? 150 lang po. 150 dito sa per kilo ng kanyang yellow pintuna, oh. 150 sa per kilo.
Baka mo na yung sa'yo, Nay. Pogi, magkano ang ipon mo? Yun, 350 na per kilo ang kanyang mga hipon dito sa Malabon, no? Tapos tumpukan po ng mga bangus. Yan po ay 100 pesos na bangus pandaing. Tumpukan po ang bentahan po nila dito at 80 pesos na kilo. Marami pera eh. Ayun ba, isang box po. Grabe ang mga mamimili po natin dito sa Malabon Fish Market ay talagang dumagsa upang maghanap ng mga maiulam sa hapagkainan. Talagang dito ay makakasulit ka at mura po ninyo mabibili ang kanilang mga latagan ng mga seafood sa Malabon Fish Market. Alright, dito naman po ay ang chabeta po natin ay 160 na per kilo. Ang gulyasan po natin ay 120 na per kilo. Magkano yellowfin mo? 160 lang yan. Boss Lando! Good morning. Magkano yellowfin mo? 180 na lang sa'yo, Boss Ang Lando. ganda ng latag nila na yellowfin tuna. Oh. 180 na per kilo. Ang galing mo na yung ano. Wala, Boss Lando, nasa 5%. Hey, kunin mo na sa tayo. Mga per kilo ng ating mga tilapiyang Hello po, good morning. Shout out po. Dito po ay 110 na per kilo ng kanyang mga tilapiyang Batangas, no? 100 pesos sa mga per kilo. Oh, shout out sa mga buraot! Iyon, shout out sa mga buraot. Salamat! Thank you, thank you, thank you. Good morning at shout out sa inyo. Iyon, shout out. Magkano ang tilapiyang Batangas mo? Bangos, 250 ang, ayun o, tilapia, 250 ang kilo. To? 130 lang yan doon. Ay, 130 lang. 130. 130 ang per kilo ng kanyang tilapiyang Batangas. Sa yellowfin mo? 200. 180 na per kilo, no? 150 hanggang 140 tayo dyan sa gulyasan natin dyan. Ayun, 150 hanggang 140 po ang bigayan ng gulyasan. So, yan. Sarap ihaw yan, ganyan kalalaki. Malungay, tagulan. Oo. Wala ka nga. O yun, ang sinasabi ko, kailangan parisan ng isang malamig na Alfonso. Ako nagpapainit ka ng uli. Yun. Hanggat nag-iihaw ka, kumukurot ka ng pulutan. Alright, sa ating mga latagan po dito, no? Yan po yung mga tilapia, no? Tumpok ay 100 pesos. Kilo sa ating mga tawilis ay 100 pesos, no? Sa mga sari-saring isda na mga sapsapo ay 70 pesos na kilo. Gulyasan po natin dito ay 130 na per kilo. Ang bangus po natin dito ay 80 pesos na pandaing, 80 pesos na kilo. Yellowfin tuna ay 150. So shoutout sa iyo, Lodi. Kahapon wala ka, ha? Lapitan natin yung ating kaibigan na naghihiwa ng isdang gulyasan. O yellowfin tuna. Ayan, huli ng lancha yan. Yan yung mga binibenta niya dito na yellowfin tuna. No, sa halagang 150 Oo. na per kilo. So yan po yung laman na kanyang hinihiwa. Pangit ang balat, maganda ang labas. Iyon yung laman po. Oo, kasi huli ng lancha. Pero maganda yung mga suot niya, no? Yun yung yung magandang tingnan.
Alam. Kahapon, maga lang ako nag-ligpit. Ubus lang ako. Quality. Laki oh. 130 lang kilo. 130 na per kilo, no? Stock na kayo. Dahil babagyuin na tayo. Ayun. Boss, thank you ha. Ang gulyasan po natin dito sa per kilo ay 130. Magkano rito per kilo? 120 na lang. 120 sa salmon. Dito sa maliliit mong gulyasan, magkano? 110. Bukod sa total mo, 120 lang. Ayun, no? 120 Dito ay 110 pesos na per kilo. Ayan po yung kanilang mga latag. Sa Salmon Japayuki, 140, 130. 130. Binibigay po nila yung Salmon Japayuki. Ayan. So, grabe ang mga latagan po dito, no? At murang-mura po ninyong mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. At nagsarin po ang ating mga kababayan na dumayo upang mamili ng kanilang mga iuulam. Dito po ay 90 pesos na per kilo ng tilapia Batangas. Walang hipon. Akin na po. Yan po ang per kilo ng kanyang tilapia Batangas, 90 pesos. Hindi ka na, Nay. Bigyan mo nga si Bandet si Tatay. Tepot-pot, salamat. Gulyasan pa rin po ang kanilang mga latag po dito sa halagang 130 na per kilo. Mga nagpapainit na sila ng kanilang katawan. Yan po yung per kilo na 130 na kilo ng kanilang mga gulyasan. 140 sa per kilo ng bangus dagupan. Ang tumpukan po natin dito ng tilapyang... Tilapia, dalawang 180, bigyan mo na yan. Yan po yung mga tilapia natin na tumpukan sa halagang 100 pesos na tumpok. Bangus po natin dito ay 100 pesos na tumpok, no? Sila. 220 na per kilo ng hipon. So shoutout sa inyo mga Lodi. Hindi $140 po sa bentahan po dito ng gulyasan, no? Ang tumpukan po natin ay 100 pesos na mga bakut pandaing. $130 na per kilo ng mga big head, no? Sariwang sariwa. Ayan, no? Pandaing. Ha? Shoutout nga pala kay ano. Kay Jerry. So shoutout sa iyo kaibigan Tinong. Yun, shout out kay Jeremy, kay Boss 11. Shout out. Ang ganda ng ating isda rito na mga bangus, no? 100 pesos na kilo, 2 piraso po ay 120. Tapos ang sariwang mga pagi, 180 at 150. Ayan. 180 na per kilo, no? Yan po yung isdang pagi. At tumpukan po natin dito ng mga danggit na malalaki na po ay 100 pesos na tumpukan. So, shout out kay Mang Ramon na tatay ni Jeff Baliw. Shout out po kay Don Ramon. Shout out po. Ito po si Don Ramon. Ayan po si Don Ramon. Yan. Shout out po. Nasaan? Magkano gulyasan mo, Lodi? 120 na per kilo ng kanyang istang gulyasan at may mga alimasag din po dito na mga mabibili, no? Magkano per kilo ng alimasag? Alimasag, 180. 180 na per kilo ng alimasag, oh. Magandang pang-iyaw.
So, shoutout sa'yo, Jeff Baliw. Ito po yung mga tumpukan ng bangos. 150 ang mga tumpok. Yan, 150 po ang mga tumpukan ng kanilang bentahan po dito ng mga bangos, no? Ngayon po yung parating na bagyo. Kaya yung mga ulan-ulan na yan na po yung pagapang na bagyo. Kaya salamat po ha. Thank you. Shoutout sa'yo, Boss Ed Pompak. Magkano per kilo mo dito? 150 sa per kilo. Lapo-lapo 220 na per kilo. Ito mga isda na ito. Laki, no? Kano kilo? Ito 220 rin. Magkakasama na siya 220 ang mga per kilo na mga latag kong isda dito ni Boss Ed Pompak. Tare, nakita mo. Napagi, yan, oh. Tapos yung mga latag po dito na mga isdang dalagang bukid. 100 pesos na mga tumpukan. Pulo ko yung piso, Mari. Ayun. Pulo ko piso. Tumpo mo na 100. O, di ba? 100 pesos makakapag-ulam ka na. Wala kang mga isda. Ayun. San? Yen. Ano ulit mo kayo? Vlog ba yan? Opo, opo. Shoutout kay Boss Lando. Mag-iinom na kami. Itong tahong mo, 100 ang tumpok. Ganyan kalalaki po yung mga tumpukan po ng kanyang panindang tahong, no? Tapos meron tayong Malabanos ba yan, kuya? Magkano per kilo? Yan po yung 100 pesos na per kilo ng kanyang Malabanos. Yan po ay masarap na mga i-adobo. Di ba? Tama? Ang sarap niya. Number 1 pag inadobo, lagyan mo lang ng toyo, maraming sili. At lagyan mo rin na, tama, adobo sa gata. Pwedeng pwede yan, napakasarap niyan. Ayun, pampainit sa mga katawan na nanlalamig. Di ba? Malamig ngayon. Iyo. Pati asawa nyo, iinit na rin. Sandaan lang. 100 pesos na per kilo ng Malabanos. Masarap sa, yung sinabi niya na sa gata. Adobo sa gata. Yan ang isdang kanlay. Ang ganda ng laman, no? Sabi niya sigang. Oo, sinigang. O kaya sinigang sa miso. Ay, yan sa malamig na panahon yung mga ganyang klaseng isda na malalaki kapag sinigang mo, di ba? Labis. Pagkatapos mo lumangoy sa ba, umigop ka ng sabaw. Higop ng sabaw talaga ang aabutin. Alright, yan po yung mga tinilad o hiniwa ni Boss Ed Pompak na kanyang isda, no? 220 na per kilo. Sa Tagalog, halimbawa. Yun. Halimbawa, sa English example. Isang halimbawa, apakagaling naman ni Boss Ed Coron. Siyempre, iba tayo pag ganyan na mga gagawin natin, no? Ang malatapos mo. Ganito po yung mga sitwasyon dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Dagsang-dagsa po ang ating mga kababayan, no? Ganyang karami ang mga mamimili ng Malabon Fish Market. Malapiesta po rito na talagang marami ang naghahanap ng mga murang presyo ng bilihin sa Malabon.
Alright, dito tayo sa ating kaibigan at ang pagbabalik. Magkano per kilo mo ngayon ng mga tilapyang Batangas, Lodi? 100 pesos. Magaganda. 100 pesos na per kilo ng kanyang tilapyang Batangas. Sa shoutout ka ba ulit, Lodi? Shout out kay Annalyn Bernardo. Nandun sa kabila. Ayan. Shoutout kay Annalyn Bernardo, no? Yun. Shout out sa inyong lahat. Mabuhay kayo. Hanggang gusto nyo. Hanggang gusto nyo. Nakita kita doon kanina, may bit-bit kang tilapia eh. Doon sa kabila. Oo. Nagpatimpang ako. Marami ka ba yung talaga sa kabila? Isang daan na lang. Sa kabila, dito ka sa tawid. Yun, malalaki. Magkano per kilo mo ngayon ng tilapia? Una lang. 110. Yun. Ito ka na lang yun. 130. Sa malalaki, 130. Sa maliliit, 110. Yun ang per kilo ng tilapia ng Batangas po dito, no? Yan, kilo na lahat yan. Oh, dito. Nakuha na, yan na lang yan. May 10 kilo kukuha. Dito po ay may mga panindang mangga na galing pong Davao, no? Dito po ay 60 pesos na kalahating kilo, 120 na per kilo. At sa kabila po ay 50 pesos, 100 pesos na per kilo ng kanyang mangga na galing pang Davao. Ate, salamat po. Thank you. Shout out. Shout out po, kuya. Shout out. Enjoy po sa pamimili sa Malabon Fish Market. Saan pa kayo galing, kuya? Nandito, sa Lora. Taga Agora po. Magkalapit lang po pala kami ng lugar. Tilapyang Batangas po, no? Sige, shout out po, kuya. Salamat po. Enjoy po. Lodi, thank you ha. Salamat. Alright, sa sitwasyon o sistema po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, ang ating po mga kababayan po dito ay dagsa at talagang mga namimili talaga ng mga murang presyo. Ang mga presyo po natin dito ay sulit na sulit po ngayong araw po ng linggo, no? Mura po ninyong mabibili ang mga seafoods. Dagsa rin po ang mga gulyasan at yellowfin tuna, no? So, shoutout tayo sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at shoutout po sa ating mga vendor na masisipag na nakakapaghatid ng mga murang presyo sa ating mga mamimili. Shoutout sa ating mga viewers na lagi po sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito sa bayan po ng Malabon. At salamat na rin po sa mga nag-share ng aking mga video. Malaking tulong na rin po para kay Boss Lando Explorer. At sa mga hindi rin po nag-skip ads, maraming salamat po sa inyong lahat. At shoutout po sa mga kababayan po natin dito na dumarayo. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and visit po sa ating lahat dahil meron tayong paparating na bagyo dito po sa Central Luzon. Ingat po tayong lahat. God bless po. Bye-bye na po.